Hello mga shabs! Welcome back to my YouTube channel! Ano, kamusta? Napanood nyo na ba ang aking previous video? How to make your YouTube video? Kung hindi pa, ano pang hinihintay mo mga shabs? Panoorin mo na para makapag-umpisa ka na ng sarili mong YouTube channel. Tal, nandito ka na rin naman at para na rin sa mga nakapanood na ng aking YouTube video, magstay ka na at panoorin ito hanggang dulo. Dahil sa video ito, bibigyan ko kayo ng 10 YouTube content ideas na maaari mong gamitin to start your own YouTube video. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side. Let's jump into main topic. Charis! Ako lang to mga shabs. I'm your way to know more how. And if you are new to my channel, please do subscribe and hit the notification bell button to be keep updated. Unang-una sa ating listahan, introduction about yourself. Siyempre, dapat ipakilala mo muna ang iyong sarili. Magsabi ka ng mga bagay na patungkol sa iyo at sa channel mo. At syempre, pwede mo rin sabihin kung gaano ka kadalas o kung kailan ka magpo-post ng video mo. Gumawa ka ng welcoming video para sa mga magiging viewers mo. At let them know what to expect from your channel and give your viewers a reason to hit subscribe. At dahil hindi ko yun nasabi on my first vlog, kung gaano ako kadalas magpo-post ng video, kung gaano kadalas, hindi ko rin alam. Because you know, I'm a murder, mga shabs. Kidding aside, you can expect me to post my video at least 3 to 4 times a week. Yes, my shabs, 3 to 4 times a week. Second YouTube content ideas is, drum roll please, a challenge. Naku, ang daming nagkalat ito all over the world. Charis! Usong-uso to mula noon hanggang ngayon. Hanap ka na lang ng challenges or challenge na kaya mong gawin, safe, at syempre, mai-enjoy ng mga kasama mo. Aba, kung ikaw lang makaka-enjoy, mahirap yun. Tara, inuman challenge. Punta dito sa bahay. Pag di ka pumunta, tumba ko bahay mo. Chari. Third YouTube content ideas. Ganat ka, girl. A day in my life. Show them your daily routine alone, with friends, at work, with family, and with someone special. Pwede yan mga mishabs. With someone special. Katam Ace. Sana all. Ang apat sa ating listahan ng YouTube content ideas is review something. Mahilig ka sa mga pampaganda, i-review na yan. Mahilig ka sa food o kumain sa iba't ibang restaurant, i-review na yan. Mahilig ka sa kakaibang bagay, i-review mo na rin yan. Ganon! Panglima na YouTube content ideas, teach a craft. May shabs, mahilig ka sa DIY. Mahilig kang gumawa ng mga handicraft. Teach your viewers how to do it. Example, usong-uso ngayon yung mga thrifted. Bumili ka ng damit sa mga ukay. Tahiin mo. Bigyan mo ng bagong design and style. Then, tada, show them the result. I'm sure they gonna love it. Hanggang dito na lang muna tayo mga results. Masyadong mapapahabang ating video. Oh, baka may magsabi na naman sa inyo dyan na 10, sabi mo 10 YouTube content ideas, 5 lang binigay mo. Baka may part 2 to. Abangan. Once again, shabs, I'm your way to know more how. At mag-iiwan ako ng mga salitang kung gusto mo matuto, panoorin mo ang vlog ko. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, share, and comment ka na rin. Thanks for watching, shabs. Ciao!